Hello! Welcome back to my channel. It's me, Ma'am Ann. Sa mga bago pa lamang po sa aking channel, please don't forget to like and subscribe and click the notification bell below. So, for today's tutorials, we'll having our how to make a dancing BITMOJI without using a Snapchat app. So, meron pa tayong tricks ngayon. So, gusto nyo pong malaman, tingnan natin ang susunod na kabanata. Okay, ayan na po yung aking output. So, paano natin yan ginawa without Snapchat? How to make or how to create a dancing BITMOJI or animated BITMOJI or BITMOJI turned into GIF without using Snapchat. So, today's tutorial, marami tayong gagawin, matututunan. So, as you can see guys, in my slides, there's a lot of slides in the left side. So, yan po, parang tayong nakita nyo yung guys, yung aklat, tapos pag pinubuklat mo siya ng mabilis, nagalaw yung cartoons. So, yan, ito po ay ganito rin po, digital lang po siya. So, yan na po yung GIF ko na BITMOJI. So, ang una lang gagawin ay pupunta lamang tayo sa ating Google Slides, sa ating mga laptop. Okay, so, wait lang po natin na ma-open. Then, meron na akong template. So, lahat naman tayo ay marunong na pong gumawa ng BITMOJI classroom. So, paano natin pagagalawin yung personalized or customized BITMOJI natin? So, ito po, ituturin natin ngayon. So, meron tayong template. So, i-duplicate lang po natin ang ating mga template. And then, i-observe natin yung distance and size ng ating BITMOJI para hindi siya masyadong halata mamaya kapag ating ginalaw-galaw. So, ayan, may second slide na po tayo. Duplicated lang po para po same. So, ayan po, i-highlight natin yung ating BITMOJI. Paano natin yung paggagalawin is pindutin lang natin yung arrow left. Kung saan nyo gustong pagalawin. Kung dito naman sa bandang right siya so, sa left ka rin mag-start. So, ayan na po. Pindutin lamang natin ng dalawang pindot yung arrow keys natin. So, ayan na po. Ganun, same procedure. Paulit-ulit lang po. Ikaw na pong bahala kung hanggang saan siya magaganyan slide. Then, paulit-ulit lang. Duplicate the template kung yung previous na slide mo. And then, i-highlight ulit yung BITMOJI. Or kung gusto mo nang palitan na ng action, ayan, pwede ka na mag-download ng BITMOJI sa ating mga extension natin sa ating Chrome. So, ayan po. Pipili po tayo. So, ang ating theme ay dance. So, i-type lang natin yung dance. Maraming nalabas na mga personalized na BITMOJI natin na dance. Yan. Type lang po natin. So, maraming nalabas. So, pili lang po tayo. So, yan. Naglo-loading pa yung iba. So, ito na lang para, So, meron dalawang gusto mo ay right-click, then copy, then pindot ka dun sa slide, then paste. Pero mas madali yung drag and drop. Mas madali kasi hindi ka na magpipindot ng ating mga pad. So, ayan. I-observe lang po natin yung distance at saka yung size. Dapat magkapareho yung size nila bago natin burahin yung nauna nating BITMOJI. So, ayan. Okay, i-urong pa natin. Para, basta i-observe lang natin hindi masyadong malayo, hindi rin masyadong malapit. Kasi pag sobrang layo niya, parang ang na din ng ating BITMOJI nun. Parang wala na siyang sequence. Charot. Ano ba yun? So, ayan na po. Then, buburahin lang po natin yung nauna nating BITMOJI.
So, after that, duplicate ulit natin yung previous slides. Okay, kung gusto mo pong doon naman sa bandang side siya nakatingin is punta lamang tayo sa i-right click, i-highlight, i-right click natin yung i-flip horizontally. So, i-flip lang po natin para doon na po siya gagalaw. So, duplicate the previous, then i-flip ulit, right click, then hanapin yung rotate, then flip. So, ayan, nasa kabila na siya. Then, duplicate ulit. Parang siya 4x4. 1, 2. Pag ganun siya. 1, 2, 1, 2, 3. Parang zumba-zumba effect lang. So, next, dahil tapos na tayo sa 4 na galaw niya, or sa action, so, na naman, duplicate, then, add another BITMOJI kasi tapos na tayo dun sa ating 4 slides or 4 action ng ating BITMOJI. So, ito maganda to. Kasi, lalo na ako, nag-struggle ako dun sa aking, sa aking Snapchat. Bakit? Ewan ko ba, kahit uninstall, reinstall, something, yung BITMOJI ko ayaw talaga bumihis ng ganyan. Kaya, nag-research ako ng something different na basta gagalaw yung aking BITMOJI. And shout out pala sa kapatid ko na nasa Kuwait. He's helping me. Charot. So, ayan po. So, may another action tayo. Bali pang 3 BITMOJI na natin to. So, ayan. So, duplicate natin. Then, katulad ng ginawa natin kanina sa pangalawang BITMOJI, rotate, flip, horizontally para sa kabila naman yung kamay niya sa kabila. So, ganun. Same procedure lang po. Bali, 4 slides tayo para mabilis. Yung unang gawa ko kasi, umabot sa 80 slides. Kasi ang daming action. Tapos, nung final na, yung result niya is parang ang dami niyang mabaga. Ewan ko ba, basta hindi ako nakontento doon. Ganun talaga ang first time. Okay, so ganun pa rin, duplicate, then pili ko na kung anong gusto mong BITMOJI. Ganun po. So, mamaya, i-convert pa natin yan. Hindi lang ito tapos. Panoorin ito hanggang sa matapos po tayo. Kasi hindi pa ito tapos. Pagkatapos ng mga duplicated, inserting, or adding BITMOJI, meron pa tayong gagawin para magiging GIF po ang ating mga BITMOJI. So, ayan, basta, ang lang, nakakatanggal stress din, and then, marami na nga ako nakikita sa FB friends ko na nagpo-post ng mga BITMOJI nila, so parang nakaka-addict lang, tapos bibihisan mo, something ganon. Yun lang po. Pili lang po tayo kung anong gusto nating next na move ng ating BITMOJI. So, ayan. Sa mga hindi pa nakagawa ng ating BITMOJI classroom, meron po akong tutorials. Ilalagay ko sa description box yung link. Pero kung hindi naman, ang tawag nito? Kung gusto nyo namang mag-explore sa aking channel, marami pa pong mga educational technology tutorials. So, ayan na po. So, ito same hanggang sa abot tayo ng ilang slides. So, it's up to you po kung ano pong gagamitin yung BITMOJI. Merong gusto mong kumain, naglaro. So, ito yung team natin ay nagsasayaw siya sa loob ng classroom. So, ayan po. Meron ding naglalakad or something ganun. So, basta lahat po ng ating desktop or laptop, meron po tayong BITMOJI extension para mabilis na lamang po ang ating paggawa ng ating mga BITMOJI classroom. So, ito simple-simple lamang po itong how to create
dancing BITMOJI without using Snapchat. Ang Snapchat, maganda din yung animated niya doon, 3D. Sa mga hindi pa rin nakapanood ng aking BITMOJI tutorial sa how to create 3D animated BITMOJI, meron ilalagay ko rin sa description after nito. So, ayan na po. Same procedure. Flip and duplicate the previous slides. Highlight. Choose your BITMOJI. And then rotate your BITMOJI and flip horizontally. So, after that, ayan na po. Gusto ko talaga to. Yan. Running siya. Then, mamaya, lalagyan natin yan ng natisod. Para meron namang funny sides. Yan. Parang ako niyan clumsy. Ako naman talaga yan. So, we created our BITMOJI through our personality, something ganun po. Yan. Then, next, insert na natin yung ating BITMOJI na natisod. So, ayan po. So, ayan natin sa lapag para hindi na siya halata mamaya. Pag natisod siya, ayan, lapit lang natin konti. Ayan, ilayo konti. Ayan. So, don't forget talaga na after mag-change ka ng BITMOJI, i-delete mo na yung previous na ginamit natin. Ayan, duplicate na. So, ayan na po. Parang okay na siya. So, ito, parang okay na. Ayan, okay na ito. So, after that, punta tayo sa ating Google web page. Then, i-type po natin ang tall tweet. Kasi ito yung app na to for changing your slides to GIF. So, mahabang-habang process to. Ginawa ko, data lang kasi po yung ginamit ko. Kaya, sobrang bagal. Ayan. So, yan na po. Makikita po tayo dyan, Create Studio. Dapat nakapag-sign up ka na din nito sa ating mga email address para mabilis na din po. Basta don't forget talltweet.com. Ayan. Then, dito sa baba, may select presentation. Then, click mo lang, naglalabas na yung mga Google Slides na mga ginamit mo. Then, i-select lang natin yung previous na inopen natin. Ito po yung ginamit natin. Click lang po yan para yan po ang i-convert into GIF. So, naglo-load po. So, nakaka-excite at nakakatuwang gamitin. Ay, lalong-lalo na sa mga bata kapag nasa Google Classroom mo sila. So, ayan na po. Nasa ating page na ng tall tweet ang ating slides. Then, paano natin makakuha o malaman ang pixel na available doon sa slides? So, kailangan nating bumalik sa ating Google Classroom. Punta lamang tayo sa ating page, file, page setup, then scroll down, may custom, then scroll down yung dito, then hanapin natin yung pixel. Huwag lang natin i-apply. Kunin lang natin yung number na 960 by 540. So, hayaan lang po natin yan. Basta ang kukunin lang natin is yung 960. So, i-type natin dyan kasi kailangan required siya. 960. Then, kung ilang second mo siya gusto mong 2, 3. Pero mas, para sa akin is parang mabagal po siya. Kaya 1 lang yung nilagay natin. So, the rest na po ay, yung sa baba, hindi natin pindutin kasi matic na po siya. So, yun na po, naglo-load po. Yan na po, i-convert na po niya yung slides into GIF. So, antayin lamang po natin
Ayan na po. So, ayan. Merong preview dyan. Then, may makikita ka ring save. So, ma'am, ito po, susunod natin ay pindutin natin yung save. Then, pupunta na yun sa ating mga downloads. So, doon lang natin mamaya i-browse. Dapat yung downloads nyo ay naka-set na sa by date para po pag today mo siya din-download, nasa pinaka-top siya. Kaya hindi siya naghalo-halo. So, ayun po, mag-open tayo ng slides. Then, i-insert lang po natin sa ating mga background yung GIF na ginawa po natin. So, ayan po, hanapin na po natin yung ating GIF na din-download kanina. So, hindi naka-today yung aking So, i-type mo lang, ayan, GIF. So, ayan na po. So, open natin. So, downloading na. Basta, yan po ang iset natin as background sa ating mga Google Slides. So, marunong naman po tayo mag-change ng background. Di ba? Merong background, scroll down, choose image. So, ayan po. I-insert na po natin ang ating mga GIF. So, maya-maya po ay matatapos na yung pag-upload yan. So, makikita na natin yung dancing BITMOJI natin. So, ayan na po. Marunong na po tayong gumawa ng BITMOJI. Dancing BITMOJI. So, ayan na po. So, done. Ayan. So, yan na po yung ginawa natin kanina. Ayan. 1 second. Dance siya. Yan. Preview na natin i-present na natin. Yun. Yeah. Puk. Oh. So, ayan na po. Ulit, parang nakakatuwa siya, no? Ayan. Parang fulfillment na, parang achievements na nagawa natin ng mga ganitong bagay, di ba? So, dahil bihira lang naman natin to gagawin sa actual teaching, di ba dati? Kaya, thank you for the digital world today. Kaya, ganun po. So, yun lamang for us today. For more updates and for more tutorials, don't forget to subscribe and click the notification bell so that you will notify if meron pa akong na-upload ng bagong mga videos. So, thank you so much sa lahat ng nanonood. Shout out sa mga subscribers ko. Then, thank you so much for the support. And God bless you. Keep safe. Subscribe, ma'am, and thank you and God bless.